Parts. So ito ang sabi ko na magtanim tayo ng mga gulay sa ating bakuran, sa mga bakanting lote, upang hindi na tayo bili ng bili pa. So may nakita ko dito na isang bunga, napakalaking bunga mga kapaparts. Ayun, super haba siya. Safford jokes. What's up mga kapaparts? Kumusta? May nakapagtanim na ba dyan ng mga gulay sa inyong mga bakuran? So nandito tayo ngayon na update sa ating sitaw. So mga kapaparts, kung gusto nyo magtanim ng sitaw, ngayon ay tuturuan ko kayo mga simpleng tips lang kung paano magtanim ng sitaw sa paso o sa lupa. So tayo na, tingnan natin yung sitaw ko na may namumunga na mga kapaparts. Ayun ang mga sitaw natin. Sa monitor tayo dito since tinanim ko to, nagbibideo ako dito. Ngayon andito na sila, malaki na, gumagapang na. Ayan mga kapaparts. So ito ang sabi ko na magtanim tayo ng mga gulay sa ating bakuran, sa mga bakanting lote, upang hindi na tayo bili ng bili pa. So may nakita ko dito na isang bunga, napakalaking bunga mga kapaparts. Ayun, super haba siya. Thanks God kasi may bunga na, oh. Di ba? Magandang tingnan. So may bunga na siya mga kapapart, at saka may sumusunod pa dito na mga bunga. Ayan. So magtanim tayo para hindi tayo bili ng bili pa. Ang doon, mayroon pa ako doon mga sitaw nakatanim sa gilid ng fencing, no? So ang focus natin ngayon ay kung paano magtanim ng sitaw sa paso or sa lupa. So mga kapaparts, interested ba sa topic natin ngayon? So maghanda, kasi magtanim na tayo ng sitaw. Tuturuan ko kayo ng simpleng tips kung paano magtanim ng sitaw sa lupa o sa paso. O, tayo na. So unang-una, ipakita ko sa inyo ang forma ng buto ng sitaw, yung seeds nyo. Ayan, yan ang seeds ng sitaw. Pag may nakita tayo na ang sitaw ay may kalahating puti at kalahating yung anong kulay yan, brown o red, ang ibig sabihin yan ay mahaba siya, tulad yung pinakita ko kanina na mahaba siya. Kung pure red lang siya, native yun siya, maiksi lang. So ito ang seeds ng sitaw. So paano itanim sa lupa? So i-demonstrate ko ngayon sa inyo kung paano ito itanim sa lupa, kasi iba yung procedure sa paso o sa lupa. So dito muna tayo sa lupa mga kaparts. Ayan, may bond paper ako para kung paano i-demonstrate, no? Kung paglagay lang natin yung lupa nyo ay ganito yung lupa nyo. So huhukayin natin yung lupa ngayon ay dito pa ganun, palalim pa ganun. Ayan, ito siguro ang distance dito ay, let's say mga, ang distance nya from this point to this point is 6 inches. So bakit palalim? So ito ang lupa natin ngayon, di ba? Palalim. Tapos dito natin ilibing yung binhi ng sitaw. Let's say nandito siya banda. Yan ang binhi ng sitaw. Ang pagtanim sa kanya ay pag ganitong posisyon. Tapos takpan. Ayan. Ibaon talaga siya dyan. Mga, I think, mga half inch ang lalim. So, ang tanong, bakit ganito? Bakit ganito ang lupa dapat gawin? Ayan, yan talaga ang question. Bakit ganito? Bakit ganyan yan mga kapaparts? Dahil pag tumubo na siya, aakyat yun siya pag ganun. Ayun. Ayan.
'di ba? Yun ang dahon, yung first step. Ayan, dahon. Pasensya na kayo sa illustration, no? So mahaba ang puno. So dahan-dahan natin to dinadagdagan ng lupa. Ganun. Palaki ng palaki siya, dagdag ng lupa para hindi mataas yung stem niya. Dagdag natin ng lupa hanggang pag laki na talaga niya, ang lupa ay nakagano na ang lupa sa kanya. So nandito talaga siya sa malalim. Kasi kung i-start natin itanim dito lang sa may patag tulad nito, kung dito lang natin ilibing ang buto, yung seeds, pag tumubo siya ng ganun, yun, pag tumubo siya ng ganun, tapos magdagdag tayo ng lupa pag ganun, so madali ito matuyo, dali ito matuyuan, kasi ang pagdagdag natin ng lupa ay pataas. Habulin natin yung puno niya, di ba? Habulin. Ayan. So ang ginagawa, kaya ito ang the best illustration na palalim siya muna. Ayan, palalim, para yun na nga, pwede natin takpan ng lupa ng dahan-dahan habang panapalaki ng palaki siya. Mas malalim, mas maganda kasi matagal matuyuan yung mga ugat niya dito. Kasi nandito yung mga ugat, hanggang dito tutubo din yung mga ugat. Yan po ang reason bakit na pag ganun gawin natin yung lupa sa ating bakuran, sa ating backyard, no? Ayan. So kung maghukay kayo, itong lupa, kung maghukay, bisyon na ipaganon, palalim muna. Ayan. Tapos diyan ilagay ang buto para pag tumubo siya, magdagdag tayo ng lupa. Ayan, yan ang reason. Dagdag hanggang napalaki hanggang napalaki siya. So mga kapaparts, sana nakuha nyo yung illustration ko mga kapaparts. So yon ang illustration ko. Yan kung paano magtanim sa lupa yung sitaw. Dapat palalim siya. So ngayon dito naman tayo mag-illustrate sa paso. Paano ba sa paso? Ganun pa rin ba? Hindi na. Sa paso pwede level na lang, pero wag masyadong ipuno yung paso, di ba? Kasi pag tumubo na siya, pwede tayong magdagdag ng lupa doon sa paso. So yung paso, maaari mag-iwan tayo ng 1 inch ang bekan na walang lupa, para pag tubo niya may lugar pa tayo kung saan magdagdag ng lupa. Mas maraming lupa, mas mataba yung gulay natin. Yung lupa na may halong mga organic fertilizers, tulad ng mga nabubulok na mga dahon, yung mga balat ng saging, yan, kahit ano dyan, mga balat ng mga gulay na ipabulok natin yan, tapos idaglag natin dyan sa taas at tataba sila at mamumunga. Yun ang nakadeferensya yung sa bandang sa lupa. Sana nakuha nyo yung illustration ko mga kapaparts. Sana gawin nyo yan dyan sa bawat bakuran nyo, sa mga bakanteng lote nyo, para balang araw hindi na tayo bili pa ng gulay sa merkado mga kapaparts. So salamat talaga sa palaging panonood dito sa Paparts Jokes TV, the gardeners specialist. Ito na yung mga sitaw natin na padahan-dahan na sila, namumunga. Ayan, marami na mga bunga dyan. So ang taba-taba nila. Ganon yung procedure ginagawa ko nung tinanim ko dito, na malalim siya. Ngayon nadagdag na ng lupa hanggang naka level na siya sa kanyang puno. Ayan, naka level na. Palalim yun dati. Yan. So ayan. So ngayon may malalaking bunga na siya at mahahaba. Ayan. So salamat talaga, at palagi kayong manonood dito sa Paparts Joke. Don't forget to subscribe para updated tayo palagi sa mga sumusunod na mga videos.
So yon ang update ko ngayon dito sa sitaw natin. Sa next video ko, i-update ko naman sa inyo yung hanging plan natin, yung tawag natin na double impact na hanging tomatoes. Ipakita ko yon sa inyo sa next video ko. Mayroon tayong video dito kung paano magtanim ng mustasa. Sa next video ko yon. So ngayon, concentration muna tayo dito sa sitaw na to. So salamat talaga sa palaging panonood dito sa Paparts Joe. I wish you all God protected. And bye-bye, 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 bye-bye mga Paparts. Safford Jokes.